So, as I said, ang topic natin po ngayon ay yung may kinalaman sa mga available na water na nabibili natin sa labas. So, ano-ano ba 'to? So, yung video to, matutulungan ko po kayo kung paano po kayo makakapili ng tamang tubig na gusto nyo na ibenta sa market. Okay. So, unahin natin po ang mineral water. Pero for the meantime, bago ako mag-start, pakita ko sa inyo yung mga delivers ng Watermax Enterprises kanina. Okay, so ito po yung mga machines na deliver po kanina, yung bound to Pampanga. So ito po yung bound to Pampanga kay Ma'am Bettina Gopes. So shout out po sa inyo, ma'am. Ayan na po yung machine nyo, naikarga na po, na i-deliver na rin po yan sa inyong bahay. So ito naman pong machine na nakakarga sa isang sasakyan ulit ay kay Eric Hermosilla. So, ito po ay 28 level of filtration system. At ito naman pong nakasakay sa van kanina ay papunta naman po siya ng Calapan, Mindoro. Ayan, si Emerson Corpus yung tatakbo doon. Okay. So, kay Marjan Flores. Ayan. So, kumpleto na po. Nai-announce ko na po kanina yung mga tinatawag nating deliveries. Okay, balik po tayo dito sa ating topic. Yung topic natin is about kinds of water na nabibili sa market. Yan. So, FYI, yan. Yung mga packages ng Watermax, I designed the machine and lahat po yan ay masarap ang lasa ng tubig na nilalabas. Yun ang totoo nun. Marami pong nagsasabi kasi na ang mineral water daw hindi masarap. Okay? Pero ako, naniniwala po ako na hindi po doon sa mineral water ay hindi masarap. Ang reason kung bakit mayroong tubig na hindi masarap is dahil mayroong palpak o mayroong sablay sa machine na ininstall sa inyo. Kaya po siya nagkokos ng hindi masarap na lasa. Okay, diyan expert ang Watermax Enterprises. Kami po dito sa Watermax, ang ginagawa po namin ay binibigay po namin ng aming the best product na ino-offer namin kahit sa murang halaga. Okay, like example, ito pong 100,000 package namin, which is ang tawag namin po ay package 1, ito po yung mineral water namin. Ngayon, katumbas sa market po nito, ano po ba yung lasa? Ang lasa po nito, kung familiar kayo dito sa bottled water na yan, nakalagay po ay mineral water. Yan po yan. Okay? I believe na ang product po niyan ay refresh. Now, kung nga sabihin po sa inyo ng mga tao na hindi masarap ang tubig ninyo, ibig sabihin yung machine nyo ang may problema. Okay? Hindi po yung kung ano man ang sisihin natin. Kasi ito pong mineral water na to, bakit ito masarap? Eh, mineral water din naman to. Okay? Iyan ang basihan natin. Kasi nakabottle dyan, naging kilala, kagaya nito. Yan. So, itong nasa picture ko, meron akong mga bote ngayon dito. So, nakalagay naman po dito ang mineral po niya, nakalagay dito sa label, sa nutritional facts. So, actually, meron po siyang calcium, magnesium, potassium, and sulfate chloride. So, nakalagay na po dito. Mga kaibigan, kung bakit po siya tinawag na mineral water ay dahil sa mineral na meron po siya. Yun po ang reason kung bakit po siya tinatawag na mineral water. Okay? So, to make it clear, mineral water is because of the mineral content. pH level 7.12 or pH 7, meaning nandun siya sa natural pH level. Okay? So, ito po yung tinatawag natin na mineral water. Actually, marami po tayong klase o brand ng mineral water like this one. Yan. Ito. Ito ay natural drinking water na nababasa nyo po ngayon. Nakalagay po dyan, natural drinking water. Ngayon, mga kaibigan, hindi po ba masarap itong lasang tubig na to? Masarap to. Pag ininom mo siya, ang sarap-sarap niya. Pero ang machine po niyan, ayan, ganyan din ang machine niyan. So, nagdidepende po sa gusto nyong ibenta sa merkado yung lasa ng tubig at doon sa machine na binili nyo.
Okay? So, para maintindihan po ng karamihan, na yung mga machine na binibenta ng Watermax, yan po, lahat po ng lalabas po niyan, masarap ang lasa. Okay, dyan po kami nakilala na masarap ang lasa ng tubig namin. Bakit? Kasi pinag-aralan po namin lahat ng components at lahat ng finished product na lalabas dyan na ibebenta nyo naman po sa merkado. So, ganyan po kami nagtatrabaho. Okay? Ito po yung 100,000 package po namin. Yan. So, ang lumalabas na lasa nyan, same taste po ng mga hawak kong bote ngayon. Magkakapareho po siya ng lasa. Okay? Masasarap. Now, kagaya ng sinabi ko, different kinds of water, we have mineral, purified, alkaline, and distilled. So, isa-isahin natin yan. And then, kayo na po ang sasagot kung ano ba ang pinagkaiba talaga ng mga tubig na yan. Ano ba yung mga advantages ng tubig na yan? But for the meantime, product information po muna tayo. Okay? So, sa Watermax, ang package 1 and package 2, ito naman po siya. So, ano ba yung tinatawag nating natural drinking water? Ito nga po, si Summit. Ayan. So, ito po, naipoproduce po ng Watermax yung ganyang lasa sa halagang 140,000 pesos lang. Ayan po yung napoproduce niya. Actually, sa 140,000 pesos mo, makakapag-produce ka na ng alkaline water. Like itong nasabi ko, pH 9. Alkaline water po ito. Ito po ang napoproduce niya. Nakabottled. Okay? Napoproduce ng machine na nasa likod ko. Any of the two. 140,000 pesos lang yung nasa likod kong machine at ito naman po ay 180,000 pesos. At kaya mo na pong magbenta ng masarap na lasa ng tubig, which is pH 9 or the natural drinking water, mineral. Okay. Now, ano ba ang pinagkaiba ng package na yan? Yung pinagkaiba ng package po na yan ay ito po ay manual backwashing. Ito po. Itong nasan dito sa part na package 2, ito po 'yon. Ito po ay manual backwashing sa maintenance. At ito naman po ay automatic backwashing sa system. Now, 'yun lang po ang pinagkaiba ng kanilang machine. Ngayon, sa lasa po niyan, masarap po 'yan. Like sinabi ni Kristen Joy, agree po ako diyan. Mineral alkaline ang package na inabil ko, kaya namin tapatan ang purify dito sa amin. O, di ba? Kaya wag niyong sasabihin sa amin na ay hindi masarap yung tubig na mineral, ay hindi masarap yung tubig na alkaline. Pangit yan inegosyo. Maganda po yung negosyo yan. Eh, bakit si Ma'am Christine Joy tinatapat nila sa purified water yung tubig nila? Kasi, Watermax yung machine nila. Sa halagang 100,000, si Ma'am Christine Joy ngayon ay kumikita ng decenting tubig o decenting negosyo diyan sa ino-offer namin. Now, yung package 1 pa lang ang inabel niya. How much more itong mas mataas na package na nasa likod ko ngayon na kayang mag-produce ng alkaline and mineral water? Okay, so yan, ha? May mga testimony tayo na mga nagko-comment po ngayon na client ng Watermax. So, shout out po sa inyo, Ma'am Christine Joy, ang may-ari ng Aquacast ng Caloocan. Yan. So, sa mga nagdududa at nagtataka, ano bang lasa ng tubig ng binibenta ng Watermax? Actually, you can buy bottled water in the market and then tell me kung ano yung gusto mo maging lasa, papalabasin namin. Halimbawa, gusto mo maging lasang ganito. Maging lasang ganito yung tubig mo. Naku, butas. Sandali. Green. Sandali. Oh, halimbawa, gusto mo maging lasang ganito yung tubig mo. Kung gusto mo maging lasang ganito, sabihin mo sa akin at kami ang bahala dyan. Alright? Kaya namin tumbasan yung lasa na desire o gusto mong ibenta sa merkado. Kami nang bahala doon. It's my job, it's my problem to adjust or to create a good quality taste of water na ibebenta nyo sa market. Okay? So, kami po ang bahala doon.